Nagluluto naman po tayo ng chicken curry. Ayan. So, yan tayong mga chicken dito. Isang kalahati. Ang manok. Yan ating mga sangkap. No? Meron tayo simpleng patatas. Ayan. At may carrots po tayo. At meron tayong breast gata. No? Sinalagyan ko ng breast gata ang ating pong chicken curry. At meron tayong bell pepper. Siyempre, luya, onion, and garlic. Meron po tayo. Meron tayong panis. Siyempre, and meron tayong laurel. At siyempre, di mawala yung chicken curry natin na powder. At itong pang-ano natin, pang kulay. So, ito guys, no? So, simulan na po natin. So, ginagawa ko guys, ay pinipilito ko muna to. Pinipilito ko to. And ito, pinapapilito ko rito ng onte. Yung iba kasi nito, hindi pinipilito. Ako kasi pinapapula ko lang yung labas. Ayun. So, ating siya igigisa. O, gawin na natin guys. Ayan. Ang ating chicken curry. So, ayan guys, no? Kaya tayo ng kawali. Ang gagawin ko muna guys, pipilitin ko ng onti yung chicken. No? Lagyan ko ng mantika. Ayan. Onti lang. Ayan guys, ready na yung ating mantika. Gawin natin sa isa itong mga yun. Tayo makasih, kontilog, kontilog. Kontilog, kontilog sila kayo. Isa. Ayun guys, sinili natin yung video kasi nagputol kanina dahil nagluto po tayo ng mga order mga tapsi. Ayan, okay na po siya. Yan mga tita. Sinili yung mga tapsi. Pinipilito ko guys kasi para hindi siya matulugin. No? Tama ko muna yung kaganyan.
ako. Nagdadagdag ako. Napapansin nyo guys, pag nagluluto ako marami more yung garlic. No? Yan, isa sa pinaka-secret po guys yung garlic. No? Masarap po sa pagkain yung maraming garlic.
natin guys yung patis. So kailangan guys, pagka nag-isa na to, natalagay yung manok dito, hinaan nyo po yung apoy. No? Ilan low heat lang po ito. Lagay na po natin chicken. Ito guys yung chicken na pinride po natin kanina ng konti. Ayan guys, so kailangan to guys, i-low heat mo lang. Gawin natin siya ito paminta. Natin. So yan guys, itakpan natin ha. Takpan natin guys para lumabas yung tubig pa niya. Yan, sutit. So natin guys, no? Oh. Lagyan natin guys ito ng tubig, no? Para maluto yung manok. Ganda yun. Kaya natin guys lumambot yun ha. Lagyan natin guys yung gata. Mabilang ko po. Fresh milk guys ang gamit natin. Yeah, fresh milk. Ano yan? Kalderita? Chicken curry. Chicken curry. Chicken curry. Check natin guys. Oh, kulong-kulo na. Oh, guys, lagay natin yung curry powder. Ito na curry powder. Bango, sarap. Guys, yung ating curry powder ah. So, takpan natin ulit guys, no? Kaya natin tulong kumula para masipsip ng chicken yung curry powder sa yung mga sauce. Yan. So, check natin guys. Oops! Ganda ng alcohol natin. Check natin guys yung
patatas. Ilagay po natin yung carrots. Tayo guys ng asin, asin. Tapos takpan muna natin guys to. Guys, sarap guys. Lagyan po natin ano. Yung pangalan sandali yan. Parang kumulay-kulay. Organic po yan, tawag po yan. Natin guys yung ano. Gawin na po natin yung bell pepper. Chicken green. Ayun. Natin guys. So guys, yun, pwede na guys yung ating chicken curry. Ibang ganda. Guys, ito ang ating chicken curry by Tito guys. So, ayan po ang chicken curry dito guys. So, okay na po siya guys. Sali pa sa lalagyan muna. Okay na yun guys. Sali naman sa lalagyan. So, ito na guys ang ating chicken curry. So, okay na po siya. Ayan ang ating chicken curry today. And grabe, napakasarap niya guys. Ayan ang ating chicken curry. Ayan ha. So ayan, sige guys, thank you po. Ayan, okay na. O diba? Bye!